JE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtar sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo da sayang kabwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay batimat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes Pizza 15 at bulan na September 2025. 101 days more to go before Christmas. Jada saray ulo na balita lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan.
Laki nawalaan na kaso na illegal yatupada inaristo. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. Ang iamong na minor de edad inaristo, mampupuyok at ang betul-betul yarihas. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. Apatiran na managsugal inaresto at balay na Posurubyo. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. BE inaresto lapod impanpiki na dokumento. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. Jadasari ulo na balita nasyonal. Tigil pasada laban at korupsyon ikasa at Septembre 17 hanggang 19. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. Kasino pinayagan niya isugal sa kwarta na umbaloy unong adakinan tulpo. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. 1.3 trillion na piso ya pondo at flood control kinurakot palapag na saray mambabatas. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. ICC agni kumbinsido at issue na mental health ng Duterte. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. Balon ko dita at Senado unlalarga. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuasan tanatan wadyari detalye at balitad lokal. Lapod din panpalsipika na pampublikong dokumento sa 64 anyos yabi inaresto na taklay no uloy yada syudad na Dugupan. Kinabat sa nareston suspect nga ranton na Celestina Doria Aspiras na barangay Poblacion Oeste at syudad na Dugupan. Sikat inaresto at oras na alas 8:40 na kabuasan. Base biskog na warrant of arrest impact na korte at kason falsification of public documents yawalad silong na criminal case number 84860 yawalay pitsato na September 4, 2025 sa may suspect so inggan na korte yaman piyansa at kantidad na 24,000 piso. Inawit jada Region 1 Medical Center Bunang Binlok Siyudad na Dugupan sa bitlang suspect Piani pasilong at medical examination antes siya nawit the police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. Laki nang iabong na minor de edad inaresto oras na alauna ng arom jad barangay Poblacion Balin Aguilar, Pangasinan. Kinabat so nareston suspect at ngaranton Ryan Kamuta Budul. Si katoy siningkat na Aguilar Police kaibas personnel na Force Pangasinan Maneuver for Force Company tan Alaminos Maritime Law Enforcement Team. Sa may suspect na aresto base da biskog na warrant of arrest impact na korte makalanor ada kaso na kung combined sa iwalad revised penal code number 334 tanin sunggay na Republic Act 9262 iwalad silong na criminal case number L-15820 tan L-15819 iwalay pitsaton September 8, 2025 sa may suspect singgan gana na korte mampiyansa at kantidad na 30,000 pesos at kason kung combined tan 72,000 pesos at kason violence against women under children of Ausia. Inawit sa bitlang suspect at Municipal Health Office na Aguilar piani pasilong of medical examination antes inawit the Force Pangasinan Maneuver Force Company Headquarters for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan.
Apatiran na katao yain sigapan na kaso nin sunggay na Presidential Decree 16-auto so inaresto na taklay na uloy jad bali na binalunan Pangasinan. Kinabatiray na areston suspect at ngaran niya Diosdado Tulio Abin 63 anyos, Kyle Lawrence Molina Abin 24 anyos, Teresita de Guzman 55 anyos, Tan Adelaida Cancino Acosta 72 anyos. Sari apat iran na suspect yung naresto na taklay na uloy jad barangay Poblacion Bali na binalunan Pangasinan base ada warrant of arrest in paaksid na korte yawalad silong na criminal case number 9280 yawalay pitsa ton September 3, 2025 tan si kara inggan-gan na korte yung mampiyan sa kantidad na 5,000 piso kada sakay at si kara anti si awitin dyan police station ni Ray suspect si kara inalaan na alternative recording device tan si kara so wala ada kustodiya na binalunan police station. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kaso na illegal yatupada inaresto oras na launa 45 ng aram jad barangay Poblacion Bali na binalunan Pangasinan. Sa may suspect so kinabat ang garanto na Michael Tumanan na Mapanaw 44 anyos. Si katoy naresto na Kalasyaw Police makalanor adin sunggay na Presidential Decree 16-auto o illegal cockfighting iwalad silong na criminal case number 5945 dasa siruan iwalay pitsa ton September 4, 2025 taninggan-gan na korte yamampiyan sa kantidad na 10,000 piso. Sa may suspect so inawit jad Kalasyaw Police Station for proper disposition. Bangbalat anti si inawit the police station si katoy nalaan na alternative recording device so abit lang na suspect. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag adasare balitad nasyonal wadya niray pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Tinawag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na fake news ang isang di umano'y breaking news post na nagsasabing may pagbabago na naman sa pamunuan ng Senado. Ayon kay Lacson, peke, intended to deceive and confuse, underestimating the intelligence of the new Senate Majority Bloc. Nagbabaka sakaling may tumalon at magpirma. Ang Facebook page
Page na 1 TV Philippines na isang digital news network sa nakabase sa Davao. At Pagadian City wala pang 2,000 subscribers at huling na-update noong July 2024. Dagdag pa ni Lacson, may proper and professional way para magkaroon ng papalit ng liderato sa Senado. Nitong September 8, nagkaroon ng pagbabago sa pamunuan ng Senado kung saan naharal na Senate President si dating Minority Leader Vicente Soto III. Itinalaga naman si Lacson bilang Senate President Pro Tempore at Chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inihayag ng International Criminal Court o ICC Assistant to Counsel Attorney Cristina Conti na nasuri na ng mga eksperto ang mental health ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos silingin ng kampo nito na huwag nang ituloy ang paglilitis dahil marami na siyang hindi natatandaan. Idinagdag ni Conti na hindi pa kumbinsido ang ICC pre-trial chamber at sumasalungat sa nais mangyari sa depensa. Posible rin anya na kumuha pa ng mga eksperto ang pre-trial chamber para tignan ang lagay ni Duterte. Idinagdag ni Conti na hindi tatagal ang pagsusuri kay Duterte dahil marami na anyang tuminging doktor sa kanya. Ayon kay Conti, nalilito na rin sila dahil sa base sa pahayag ng mga eksperto, nag-decline ang memory ni Duterte pero hindi nangangahulugan na hindi ito pwedeng humarap sa trial. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, tingin ni Senate Committee on Games and Amusement Chairman Senator Erwin Tulfo, nagbubulag-bulagan ang mga kasino at hinahayaan lang na isugal ang milyong-milyong pisong pera ng bayan ng mga opisyal ng DPWH, Bulacan First Engineering District. Sinabi ni Tulfo na huwag nilang sabihin na hindi nila alam na mga taga-gobyerno itong mga opisyal ng DPWH na gumagamit ng mga fake ID. Dagdag pa ni Tulfo, hindi sila nag-imbestiga kung ano ang negosyo o trabaho man lang ng mga nasabing player dahil hindi naman mga tycoons o galing sa angkan ng mga bilyonaryo ang mga apelyido sa kanilang fake ID. Si dating DPWH District Engineer Henry Alcantara ay gumamit ng Joseph Villegas. Si Engineer Bryce Hernandez ay nagbigay ng fake ID na Marvin D. Guzman at si Project Engineer JP Mendoza ay ginamit ang alias PJ Asuncion. Ayon kay Tulfo, mas pinili ng mga kasino na manahimik na lang dahil malaking pera ang dala ni na Alcantara, Bryce Hernandez at Mendoza sa kanila at malaking income ito para sa kasino. Dagdag pa ni Tulfo, maghahain siya ng resolusyon para imbestigahan at pananagutin ang mga kasino na nagbubulag-bulagan at hindi makikipagtulungan sa AMLAC para mapigilan ang korupsyon at money laundering ng mga government officials gamit ang pera ng bayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, magdaraos ng nationwide tigil pasada ang ilang transport group upang iprotesta ang malawakang korupsyon sa bansa. Sa abiso ng grupong Manibela, idaraos nila ang transport strike mula September 17 hanggang 19 o mula Miyerkules hanggang Biyernes. Ang naturang kilos protesta ay susundan pa nila ng marcha sa Luneta sa Maynila sa September 21 ng paggunita sa deklarasyon ng martial law sa bansa. Ito ay bilang pakikisa sa mga grupong magmamarcha rin sa naturang araw upang humingi ng accountability at ipanawagan na mapanagot ang mga taong sangkot sa maanumalyang flood control project sa bansa. Sa anunsyo naman ng grupong Piston, isasagawa nila ang kanilang nationwide strike sa Huwebes, September 18. Ayon kay Chody Permejo, alas 5 ng madaling araw pa lamang ay sisimulan na nila ang tigil pasada sa lahat ng panig ng bansa. Ipinaliwanag ni Permejo na isa pang araw-araw nilang panghahanap buhay ay
12,000 pesos kada buwan ang buwis na naiambag nila sa bayan. Gayunman, dismayado anya sila dahil ang naturang buwis ay nilulustay lamang ng mga taong sangkot sa maanumalyang flood control projects. Nanawagan din siya sa kanilang mga kaalyado kahit hindi nila miyembro na sumuporta sa kanilang protesta dahil lahat anya ay apektado sa naturang korupsyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nakurakot lang umano ang 1.3 trillion pesos na inilaang pondo ng gobyerno sa flood control projects simula 2021. Inahayag ito ni Bagong Henerasyon Party List Representative Robert Nazal kaugnay ng malalang korupsyon na kinasasangkutan ng mga tiwaling opisyal ng DPWH, mga kontraktor at ilang mga politiko na umano'y nagsabuatan. Ayon kay Nazal, dapat lang na malaman kung saan napunta ang bawat sentimo ng 1.3 trillion pesos na pondo at ibalik ang pera ng bayan at panagutan ang mga sablay na proyekto. Ayon kay Bernadette Herrera, na nasa mga nakalipas na taon ay kaliwat kanan ang mga proyekto ng DPWH pero hindi na solusyonan ang problema sa baha. Ipinatitiyak din ni Herrera sa Kongreso na hindi lamang issue ito ng power of the purse, kundi kailangang tiyakin na mananagot sa batas ang lahat ng mga sangkot sa pangungurakot ng pondo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumanyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig yakabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mactorion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis. Engineer Nixon Dakal. 3 points. Ayan. Diba pala yun? Kung meron kayong mga gustong iparating na mga sumbong, mga reaksyon, mga suggestion, opinion, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating dalawang open na linya. Ang una ay smart number 0939-100-9931 at saka yung globe number 0927-974-2784. At sa ating Facebook, live na live pa rin at YouTube channel DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Good morning ito. Bago natin natalakayin yung ating mga issue at mga balita. Doon po sa may nagnakaw. O nagbukas ng kotse. Nitong si Kuya Lando. Rolando Soratos. Ay nakapark yung kanyang sasakyan sa mismong harap ng bahay, siyan sa may Barangay Bari. Ay meron lang daw siyang kinuha sa doon sa kanyang bahay
siyempre, panatag naman ng kanyang loob dahil baluarte niya yun. Merong kawatan, may salisi na kumuha sa kanyang bag at nandun yung kanyang wallet. Uy. Hindi bali na daw na wag nang ibalik yung pera. Basta may balik yung mga ID. Yung mga importanteng dokumento. Correct, na nandun sa kanyang bag at wallet na kakahalaga ng 16,500. Uy, malaki-laki rin ha. Kanina habang naka-commercial tayo. So, kailan nangyari yan? Kahapon, ng 1:30. Nang hapon? Nang hapon. Broad daylight. Wala bang CCTV dyan sa malapit sa kanyang bahay? Kuya Lando, baka pwedeng matanong nyo yung barangay. Baka sakaling may CCTV dun sa may tapat ng inyong bahay na pinagparkan ng kanyang sasakyan. Biruin mo, pumasok sa loob ng bakuran ni si Kuya Lando. Mismo nga ako bakuran ha? Hindi. Si Kuya Lando pumasok sa bakuran niya. Yung kotse nandun sa gilid ng highway. Sa gilid ng kalsada. Pero tapat ng bahay. Dati naman niyang ginagawa diba? Dating ginagawa. So ibig sabihin yung kawatan talagang nagmaman dyan sa... O kaya eksaktong napadaan. Pero madaling matrace yan, Kuya Lando. Makikita mo naman yung mga dumadaan dyan na mga tao sa oras na yon. At saka yung CCTV, importante yan. Yung na-blatter na daw yung pangyayari, kaya nakikiusap si Mr. Rolando Suratos, si Kuya Lando, na kung sino man ang makapulot, sigurado tinapon na yung pitaka niyan. At yung bag ay pagibalik na lang. Maibalik yung mga dokumento. Ibigay nyo sa police station kung napulot ninyo. Hayaan ninyo. Hindi naman kayo ituturo. Yung makakapulot na magmamagandang loob na ibabalik o i-turn over sa police station, mapapasalamatan pa kayo ng may-ari. Ayan, pakibalik na lang yung wallet, mga importanteng dokumento. Dahil importante yung mga ID rin. ID, si Kuya Rolando. Nandun siguro yung mga lisensya niya, no? Nandun nga, importante yung lisensya rin. Na-blatter na rin. Si Kuya Rolando po, siya po yung may-ari ng LDS Car Center. Dyan sa may Mangaldan. Sa may San Fabian. Yung sa highway ng San Fabian. Okay. Kaya't panawagan po sa mga nakakapulot makapulot sa wallet ni Mr. Rolando Suratos, ay pakibalik niya lang po yung paki-turn over na lang po sa kahit saan, kahit sa barangay, diyan sa Barangay Bari o kaya sa police station o kaya i-directo niyo na. Kasi nandoon naman yung address nung may-ari sa Barangay Bari. So panawagan po 'yan, meron ding isang panawagan na kapaborito Errol doon sa nagpanggap na nursing diyan sa may Lingayen District Hospital. Nagpanggap na nursing na diyan sa may Lingayen District Hospital. Nursing student o nurse talaga? Nurse talaga. Nagpanggap na nurse. Nakapasok sa may Lingayen District Hospital. Kinuha niya yung kakapanganak na bata. Ang sabi niya doon sa nanay, ikukanda yung screening. Yung pala saan mo na yung balita na yun? I-report na ba sa PNP yan? Nire-report na yan. Nire-report na sa police yan. At yung ang problema, walang CCTV yung hospital. Naku. Hindi nila matuntun kung sino yung pumasok at sino yung lumabas na dala-dala yung baby. So naghihinagpis ngayon yung nanay. Dahil pinanganak niya doon sa mismong hospital dyan sa Lingayen District Hospital. Tapos kinuha ng hindi pa kilalang nagpanggap na nurse na nakapasok diyan sa Lingayen District Hospital. Dapat merong CCTV para sa ganun makita kung sino yung mga talaga pumapasok diyan. Kaya kawawa naman yung mismong pamilya, especially yung mga magulang ng bata. Kinuha. Kaya't kasalukuyan na iniimbestigahan ng ating otoridad yung pangyayari.
nangyari yan nung isang araw. Kaya't ito ngayon yung isang issue patungkol dyan sa mga hospital natin na inaalagaan ng provincial government, na meron mga nakakapasok na mga kawatan din kawatan yan. Ang tawag niya, kawatan ng baby. Oo. Anong talagang napapasukan sila ng mga salisi, kumbaga, na kumukuha ng mga bata. Especially, wala pang kamuwang-muwang yung bata. Kaya't panawagan din sa provincial government na sana po lagyan nyo ng CCTV camera yung harap, maging sa loob ng hospital. May pundo naman, may pera naman ang gobyerno, bakit kayo nagtitipid? Hindi sip. Kala ko ang hospital para sa kaligtasan ng buhay ng mga mamamayan, ang mga nagpapagamot diyan. May bago silang programa diyan Ano? Sa mga ospital ng probinsya? Oo. May bago silang programa. Anong programa? Zero balance billing. Matagal na yan. Matagal na yan. Noon pa yan. Nung si dating Governor Amado T. Espino Jr. yan. Ang tawag nga dyan, NBB. No balance billing. Kaya nga matagal na po yan. Naalala ko lang nung kailan ba umupong presidente si Digong? 2016. 2016. Naalala nyo ba nung merong dito, debate dyan sa may eskwelahan dito sa Dagupan? Yun yung eleksyon na presidential election. Nandyan sila. Sino yung kandidato na nagsabi na gagawin niyang zero balance ang bill lahat? Si Grace po. Si Senator Grace po. Pero pero nung sinabi niya yon, matagal lang ginagawa sa probinsya. Naalala ko lang naman. Ngayon ang ang gagawin nila kawawa yung bata kawawa yung magulang. So wag niyo naman gawing no CCTV diyan sa diyan sa Venus ka no balance billing. Empower mo sa may ugawya. Siyempre wala. Ang gawin ninyong may CCTV. Kung napondohan nga naman yan, at magkaroon ng CCTV, baka sakali yung kawatan masilip niya na may mga CCTV, tapos may mga mag-alanganin. May nagbi-blink na red. Ibig sabihin recording. Alanganin nga naman. Alanganin na papasok at kukuha ng mga bata. So, siyempre, bigyan natin ng kaligtasan yung mga kababayan natin, lalo dyan sa paggamutan. Lalo yung mga kakapanganak, yung mga baby, wala pang kamawang-muwang. Kaya't panawagan sa provincial government na sana po lahat ng mga provincial hospitals na inaalagaan ng provincial government, ilagyan nyo ng CCTV. Hindi lang naman para sa mga pasyente yan, para rin sa mga kaligtasan ng empleyado. Correct. Okay. Alas 6:42, dumako tayo sa magandang balita. Good news. Good morning nga pala kay Mandirigma, kay Rolly de la Cruz. Si Poso Chip dyan sa Calasiao. Good morning, Chip. Good morning. At congratulations sa lahat ng empleyado ng lokal na pamahalaan dyan sa Calasiao, dahil nakatanggap sila ng pagkilala sa kailang tungkulin. Ang pagbibigay ng award ay pinangunahan ni Madam Jubet Apiado Esteves, si Mayor Patrick Agustin Karamat at mga sangguniang bayan bilang pagkilala ngayong Civil Service Month sa mahigit na 25 years in service dyan po sa bayan ng Calasiao. Ang mga nakatanggap ay sina Filipina O. Valio, 28 years in service. Si Edmond E. Divera, 33 years in service. Si Jose Anthony ba't mo ka nag si Jose Anthony J.
Estrada, 28 in service. Leticia, ayan. Garcia, 37 years in service. Si Rosalinda M. Madriaga, 40 years in service. Ayan. Yun. Wow, kamamata. Rosemary Padlan. Wow. Akala ka eh. Wow. Ay, 38 years in service to lamanaya yan ng Rose Padlan. Sikat ito eh. Oo, yan. Si Rose Padlan eh. Good morning nga pala sa mga barangay kapitan sa Kalasyaw. Okay, Josephine Heramia, 37 years in service. Ayan. Jennifer Kakbay, 32 years in service. Sergio Estrada Daport, 25 years in service. Si Edita Gorospe, 36 years in service. Ayan, ganun din si Mel V. Francisco, 27 years in service. Si Engineer Edwin P. Tigno, 40 years in service. Maria Victoria P. Rosario, 29 years in service. At Marcelino V. Balduisa, 30 years in service. Pinarangalan din ang Office of the Municipal Civil Registry, Office of the Municipal Secretary of the Sangguniang Bayan, at the Office of the Municipal Administrator. Ayan, may mga litrato. Ayan, nagbigay ng pasasalamat si Mayor Patrick Agustin Karamat sa kailang dedikasyon at sakripisyo. Kung maganda ang pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat, talaga namang hindi rin matatawaran ng kanyang pagsiservisyo. Ganyan din ang mga kawani at empleyado ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw. Masipag at mabait ang mayor ng Kalasyaw. Binubuhos ang pagmamahal sa mga kababayan niya. Sa pakikipagtulungan din ng Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Napagkakatiwalaan din siyempre si Vice Mayor Kevin Roy kung may mga pinapalop na proyekto si Mayor Karamat sa national, nandyan din ang suporta ni Vice Mayor Macanlalay. Magmula noong tumakbo kasi si late Mayor Mabelin Amaya Karamat Capoborto Irele hanggang ngayon, sa administrasyon ni Mayor Patrick Agustin Karamat, nandyan ang full support ni Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Kaya ang executive at legislative sa bayan ng Kalasyaw, magandang kanilang samahan, yung harmony. At tungo nga sa pag-unlad ng bayan. Yan ang layunin ng local government unit. Kaya gumawa ng paraan si Mayor Patrick Agustin Karamat para magkabati ang mga magkaayos ang matagal lang hindi nag-uusap dahil sa politika. For more than 30 years, isa ang nakagawa ng paraan na magkaroon ng magandang samahan at makipagtulungan sa magandang layunin ng administrasyong Karamat. So peacemaker at hardworking leader si Mayor Patrick Agustin Karamat. Maliban dyan, mapagmahal din sa kapwa empleyado. Ang pag-upong mayor walang tinanggal kahit isa na empleyado, ang mga job order o yung mga COS o contract of service na mga empleyado. Alam mo na si Mayor Patrick Karamat ay may mga alam naman ni Mayor Patrick Agustin Karamat na may mga pamilya ang mga yan. Yung mga empleyado may mga binubuhay din sila. May mga pinag-aaralan na. Kaya malaking pasalamat ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ang liderato at pagmamahal ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Ayan, kaya't dyan sa Kalasyaw may pagkakaisa ang bawat mamayan, may pagkakaisa ang bawat mga opisyal sa Kalasyaw. Kaya't dyan yung makikita ang magandang pamamaya, yung layunin para mapaganda ang bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ayan. So congratulations sa mga nabigyan ng parangal pagkilala bilang pagselebra doon sa tinatawag natin na Civil Service Month, na pinangunaan po ni Madam Juvet
Apiado Esteves. Ayan. At si Ma'am Jubet, siya yung may bahay ni Sergeant Esteves. Oo, siya yung nandyan sa local server registry. Good morning, Sir Steve. Ayan, at belated happy birthday. Kay Ma'am Jubet. Ay, okay, Ma'am Jubet, nag-birthday last week. Ayan, good morning po sa inyo. At kahapon nakita ko sa Facebook, nag-upisa na rin yung kailang Kalasyaw Basketball League. Yung unang araw pa lang. Unang araw, Grabe, talagang jam pack. Ayan, napakaraming tao. Kahapon yan, nag-umpisa. I think bawat barangay yata may mga partisipasyon diyan sa naturang basketball league. Okay, so kung sino man yung mga magwawagi diyan sa naturang palaro na yan, congratulations sa inyo. Alas 6:49 ng umaga. Dumako tayo sa ilang pang mga issue, Kapaborito Errol, dahil marami tayong mga issue. Isa na dito yung hindi aaminin kung sino ang mga proponent sa mga government projects. Di ba? Na ito ay yung manig, ang issue sa anomalyang flood control project sa Bulacan. So yun po yung dito, hindi walang aamin sa mga mambabatas, mga senador, kung sino yung mga sangkot, kung sino yung mga nagkamal ng pundo sa flood control projects na yan dyan sa Bulacan. Noon marami ang umangkin. May tinatawag pa tayong proponent. Meron ngang sinasabi dyan na asungkit ng congressman o senador. Yung mga pinapatubad na proyekto dyan sa nasyonal. Ibig mo sabihin may mga ipal na mga congressman na inilalagay ang kailang mga pangalan, larawan sa mga tarpaulin at maging sa mga natapos na proyekto. Kahit alam naman na meron tayong batas tungkol sa mga EPAL, yung EPAL law. Nakalagay yan sa may government, yung Procurement Act. Nakapalob yan sa kanyan. Sa Procurement Act. Bakit tayo nilang maglagay ngayon? Para makita natin kung sino yung talagang proponent sa mga nasabing proyekto. Bakit ayaw na lang ngayon? Wala nang may gusto. Na maglagay ng kanilang sariling mukha. Alam nyo ba na ang sekreto, sekreto ng mga proponent at mga implementing agency para alam nila kung sino yung nagpapundo ng proyekto, Kapaborito Errol. Paano ba malalaman ang nagpapundo ng mga proyekto ng gobyerno? Kung mapapansin mo sa mga dokumentong hawak natin, may mga kudyan. Pero ito ay nauna ng naimbestigahan. Iniimbestigahan. Pero tingin ko wala pang nag-open up sa ganito yung code na yan. Tayo yata ang mauuna. Wala ayan. Di ba? Marami yan nadadawit diyan, yung mga code makikita diyan sa mga dokumento. Ano ba yung code doon sa Bulacan, Kapaborito? Merong kunyari, example lang natin. Merong pare-parehas na proyekto. Kunyari, 5 proyekto. Pero ang pondo ay pare-parehas ng amount, yung cost, iba-ibang proyekto, iba-ibang lugar, pero yung amount pare-pareho. Yan ang code. Yan ang code nila. Ang sila lang ang nakakaalam diyan. Correct, ang district engineer o kaya regional director, o kaya yung mga congressman o senador, yan ang mga nakakaalam. Kunyari si Congressman Dennis Mojares, merong nasungkit
na pondo. O sige, worth 500 million sa'yo, Congressman Dennis Mojares. Lagyan ng code. Oo, limang ano ka na? Oo. Limang 95 million. Ayan, 95 million 400 pesos. So yun ang code. So yung limang 95 million 400,000 pesos. Ay pare-parehas na lima yan. Worth 500 million. Siyempre dumaan sa kung ano-ano pang bidding. May mga bawas-bawas pa, kaya 95 million 400,000. Ayan, kahit ganyan ang ginagawa usually yung mga mga congressman, senador, at saka yung sa mga hindi natin alam kung totoo yan. Dahil sa Bulacan yan na, nagkakaturuan na. Nagkakabistuhan na. Nagkakabistuhan na. Kaya ang ating napansin, mukha yatang yung code na yan. Ibig sabihin, 5 dumaan sa bidding, pare-parehas, wala man lang sentabo na sobra. Para pesos. Alam nila kung sino yung nagpapundo. Katulad nung kunyaring pinapondo mo, Congressman Mojares, 95 million 400. Bakit 5 pare-parehas yan, dumaan yan sa bidding? Kaya nga pare-parehas ba ng program of works yan? Kaya pare-parehas bang proyekto yan? Hindi mo makikita doon sa doon sa mismong program of works yung pangalan ng nagpapundo. Pero doon walang sa pangalan yan, walang aamin dyan. Pero merong listahan yan, na handwritten yan. Ito, 500 million worth of project. Tatlo yan, 150. Iisa ang nagpapundo niyan. Anong listahan yung sinasabi mo? Siyempre, yung listahan na handwritten na. Imbisigahan pa natin yun. Abangan natin sa nasyonal. Abangan natin sa nasyonal, di ba? Pag mauna tayo dito sa lokal, di ba? Magkakabukingan na ngayon. Yatang merong multo magkakabukingan na ngayon. Di ba? Meron tayong bakit meron silang listahan na handwritten? Anong ibig sabihin noon? Hindi, sinulat lang yun. Sinulat lang dahil personal na listahan niya rin. Pero ito ngayon, ang kalakalan dyan. Siyempre, ang gagawin ng district engineer o ang regional director ng DPWH, magsasubmit ng project proposal. Kanino? Kay congressman. Hindi daw. Hindi ba? Di ba yung sinabi nitong anong pangalan nun, yung Adi? Assistant. Adi dito sa Port District Engineering Office. Pero ganito yan. Sila daw ang gumagawa, naghahanap, at ipo-forward daw doon sa Regional Development Council sa region. Daw? Oo. Pero yung nalaman ko, siyempre, pag ayaw ng congressman, tanggalin mo ito. Ito palit mo. Tanggalin mo ito. Bago i-submit yata sa yung tao mo doon? Regional Development Council. RDC. Para yung Regional Development Council sa'yo ngayon ang magre-recommenda na para mapunduan yung certain project. Gawin yan. Okay. Parang nagigets ko na. Di ba? Maglalagay sila ng maghahanap sila ng maraming pwedeng papondohan. Tapos isasubmit doon sa region. Tapos si region naman ipapacheck. Kay madam, kay bossing, kay sir. Tapos ito, wag ito. Ito okay, ito okay. Parang ganun ba? Parang ganun yan. Parang ganun. Yun ang kalakalan dyan. Siyempre, sino ba ang Wala nang aamin, wag mo nang itanong yan. Teka, sino ba ang burahin mo na sa isip mo yung proponent. Wala nang gagamit ngayon yan. Sa word sa proponent? Wala nang gagamit niyan. Pero sino yung proponent na yan? Wala na yan. Erase na yan. Erase na? Oo. Bakit i-erase Basta, erase mo na yung proponent. Sino ba yung nag-paper ng yung tinatawag na National Expenditure Program? Hindi dyan sa national yan. Kaya nga sila dyan. Mga matataas na official na yan. Sino ba nag-paper? Mga ngayon, pag prepare nila yung National Expenditure Program, pag lumusot na, gaan na yan sa susunod na taon. Yung General Appropriation Act. Tapos magkakaroon na ng insertion. Hindi. Hindi. Doon na. Sa NEP,
Oo, sa NEP, ipapasa nila. Tapos pagdating na doon, pag okay na yung meron na palang mga naging insertion. So, pag kinuwenta mo, mas mataas na yung pondo ng DPWH kaysa sa pondo pang edukasyon. Ang batas natin dito, dapat ang may pinakamataas na pondo ang pang edukasyon. So may partisipasyon ang mga mambabatas diyan sa mga project na yan. Pero kasi kung wala sila, hindi maaprobaan yung mismong pondo para diyan sa project na yan. Wala, nagtuturoan na sila diba? dyan. Ultimong si Romualdez, ayaw nilang banggitin kaya nga, inililihis. Daw pati itong si Saldico tuloy ang pagpapagamot sa Amerika, hindi na nakabalik kaya nga. So, yun po yung ating pinupuntuan dito. Yung sinasabi lang walang partisipasyon ng mga congressman, mga senador. Abangan natin. Kung totoo nga yan. Ang sinasabi lang, wala akong partisipasyon dyan sa project na yan. Samantalang nung pagkatapos ng election, right after, wala pang flood control issue, right after the election. May kausap tayong tao ng congressman na hindi naman siya kaalyado ng mga nasa nasyonal. Pero nung nanalo siya as independent, tumawag daw mismo. Kaya nga. Yung congressman na mataas ang katungkulan. At nagpapangako na kung sasama daw siya ay mabibigyan daw siya ng biyaya. Ayan. Kita nyo nga. Pero nung lumalaban, nung eleksyon, independent yung tao, walang pumaspansin sa kanya. Nung nanalo na, biglang may tumawag dyan sa nasyonal. Kaya nga. So, sa aming pagbabalik, pagpatuloy natin itong issue na ito dahil ito yung mainit na tinatalakay dyan sa national, particular, dyan sa Kongreso at sa Senado kung hanggang kailan kaya matatapos ang kanilang investigasyon. Babalikan namin yan makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. You're all I can think of, every drop I drink of. Son ang puta-putang Iren Informasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now
Palawan. Call Barber Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for men and women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:07 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuasan Pangasinan. Ayan. Good morning. Good morning. Oy, siya nga pala, belated happy birthday kay Kapitan Saldi Bauson. Kapigan? Kahapon. Ay, ganun ba? Hindi mo nasilip. Hindi ko nasilip yung birthday mo, Kapa. Birthday niya kahapon. Nakita ko kasi doon sa kwan na, although na hindi na gumagamit ng Facebook si Kapitan Saldi. May nag-greet sa kanya. Hindi, yung Facebook nag-greet sa kanya eh. Okay. Yung Facebook nag-greet, happy birthday. Legit ba na birthday niya kahapon? Legit. Legit, maraming bumati sa kanyang greetings ayos sa kanyang birthday. Nakita ko doon sa isang nag-post kahapon nandoon sina Councilor Nestor Gabrilio, nag-greet at ibang mga opisyal. Kahapon. So happy birthday
belated Kapitan. Babati mo? Oo. Your greetings is good. Pero naona na pagpasensya mo na Kap. Marami nang konsiguro yung kanyan yung sabi ko na nga. Belated happy birthday Kap. Sabi ko na Merry Christmas. Sabi ko na nga, huwag ka maglasing lasing ka tuloy. Nakailang golf ka ba? Hindi nag-golf yan. Hindi nag-golf. Siguro ito yung unang pagkakataon na birthday niya walang golf. Hindi, may nagpa-golf naman. Nagpa-golf. Kaya siya? Hindi siya nag-golf. Hindi na siya nag-golf. Oo, siyempre, may mga nagdala ng mga kuwan naman, pang-golf. Si Kapitan Saldi nagpalit na po ng kanyang sports. Ayan. Hindi na po siya golf. Ano? Mahilig na po siya sa beer. Brand. Beer brand. Gatas la. Ayan. Belated happy birthday. 25 years service. 25 years old. 25 o 45? 25. Plus 20. 25. Hindi, 25. 52. 25 years. Si Kapitan Saldi Bauson. Ayan. So, importante, Maxil Sulaman. Correct. That's importante. Kap, may panangaro barangay mo. Ayan. Talaga na sangkali na daman. Maraming maraming nagregalo din sa kanya. Ano, election at yan? Ang gano ugugawat makaboto lang ba sugawat dyan ka popular to iboto da. Teka, nabanggit mo yung mga bata. Kasi nandun ko kahapon may yung mga bata may daldalang chichirya. Ikaw pala yung naki-birthday, hindi ako. Ibinigay kay Kapitan yung chichirya. Kaya pala nung tinanong kita kung legit ka, nandun ka pala. Legit, nakita ko kaya grinit ko rin. Tinawagan ko, hindi ko alam, nakita ko sa Facebook happy birthday. Tapos nagpunta ka? Nagpunta ko, dala-dala ko yung kausap mo sa cellphone, tas nakita mo yung dala-dala dala-dala ko yung yung isang drum chicharon, macaroni. Isang drum naman para isang galon para matumbay yung sabi ko na nga huwag kang maglasing yan ilan nang nalasing Kapitan kagabi. Black. Tingnan mo, black. Nangyari, abo ka mat. Hindi ako, inayaan ko na. Kasi hapon na daw yung hapon na sila darating yung mga bisita niya So yung dala kong black din, siyempre. Kay black, taga iniinom? Hindi, yung mga bisita niya. Napupunta doon, siyempre. Dapat ang awi kay black, ang awi ka malay mau-mau. Hindi, wala mo. Wala lang. Wala ayot dara may 5 man karuman. May pulutan Wala mo la. Wala si mabimot iran ng regalo. May angpaw Wala kukuka. May angpaw inter mo. Hindi, may angpaw. Wala yung pawi kun angpaw, wag kwanta no inter to. Plagada kini basurahan. Nagkakasabi may angpaw. Ayan belated happy birthday Kapitan Saldi Bauson. Sige. Kasyo ng tamo. Sige. Kasyo ng ta. Sige. 1, 2, 3. Happy birthday sa'yo. At least kinansyonan ta. Ayan. At least masaya si Kapitan. Sa kanyang pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Kabatan maungtan si Kapitan. Pagtalan kinmatan kaaro si Kapitan. Alas 7:12. 7:12. Dapat daw makulong ang mga tiwaling nagpalubog sa bansa. Dapat. Paano pag wala? Kaya nga. Bakit yung napolis ba? May nakulong bang opisyal? Wala. Sinapolis lang. Sinapolis saka yung lang. sekretary ng senador. Diba? Yung si JJ Reyes. Yung sekretary ni ni Juan Ponce Enrile ang nakulong. Si JJ Reyes. Sekretary
Pero ito may binuo na Independent Commission for Infrastructure, yung ICI. Na ito daw ay para malinisan ang mga nangyayaring korupsyon sa government projects. Ano masasabi mo rito? Kapaborito Errol. Kung sa bagay, itong mga mamumuno sa ICI, si former secretary ng DPWH, si Rogelio Singson, si Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City, at itong si Rosana Pajardo, na naniniwala tayo na mga walang bahid. Kaya sila ang mamumuno. Ayan, si Rogelio Singson, anong taon yan? Hindi ko maalala hindi ko maalala kung anong administrasyon siya naging DPWH sana ipa-viral nila yung 5R na formula para matanggal ang korupsyon. 5R? Ano ba yung ang alam ko 2R. 5R? Hindi ba yung 2R? 5R? 5R. So ang 5R ang ibig sabihin. 5R? Yung right projects, right cost, right quality, right on time, and right people. Ayan ang sinasabi na ng ni Singson. Sa ilalim ng kanyang liderato, dapat may patupad ang 5R na yan, na formula. Para sa transformation, pagreforma sa nangyayaring yung corruption. Naalala ko yung right, puro right right. Puro tama. Puro tamang proyekto, tamang pondo, tamang kwalidad, tamang panahon, at tamang tao. Yan. Yung kanta, kukurakot ka to the left, kukurakot ka to the right. Iba yan. Yung mga kanta para doon sa mga nangakakwan yan, mga kawatan ng money, yung mga involved. May kansion to nun si tulaman na may balbasarado yakin. At sa original to tanat na may price tag so kinto. To. Sa pamamagitan ng Executive Order number 94, ito ang preliminary step para matukoy ang katotohanan sa lahat ng kababalaghan at kalokohan sa mga proyekto ng gobyerno. Dapat mapanagot ang mga dapat managot kung sakaling may sa batas ang panukalang House Bill number 4453 na nilikha na Independent Commission Against Infrastructure Corruption. Naniniwala tayo na may ngipin at mas malawak na kapangyarihan sa pag-iimbestiga para may pakulong ang mapatunayang nagkasala. Ang investigasyong ito ay magsisilbing eye-opener para sa hustisya at kapakanan ng mga kababayan nating patuloy na ito'y nawala ng pira dahil sa naturang korupsyon. Nandun natin mga pera natin sa flood control. Dapat magkaroon ng resulta ang investigasyong ito. Hindi dapat mabaon sa limot. Wag naman sana. At walang dapat mapagtakpan. Dapat maipakulong ang mga tiwaling opisyal na nagpalubog sa ating bansa. Merong kasabihan na dapat na yung mga investigasyon na yan ay tuloy-tuloy at panagutin yung dapat managot dito sa naturang flood control issue na ito. Merong kapaborito Errol, merong balita na ito ay nasagap natin na itong si dating matine idol at Director Roby Tarusa ay nagbanta laban kay Senador Jingo Estrada. Pero ibang naman to, ibang issue. Ibang issue. Ibang personal nilang ito. Parang personal lang. May involved na babae. Kasi nabasa ko rin yan Hindi ko alam kung totoong ba ito, post niya o baka dami na naman na. Kaya nga Kasi alam mo naman,
nagsusulputan ng kung ano-anong issue kahit walang katotohanan. Katulad nung sinabi ko kanina, yung meron na naman daw yung ang papalit si Senator kaya nga dyan si Senado. Cayetano, wala daw katotohanan. Walang katotohanan. Nilinaw ni ano yan. Nilinaw ni Senator Ping Lacson. Pero wala daw yan. Napakasakit na yung sinabi. Kung sakaling Facebook account ni Tarusa ito, yung sinabi niya na I will force to tell the country about your double life. So you are one of the reasons why we broke up. Ayun nga, why we broke up, sabi niya. Diba? Kaya, siyempre, broke up, edi ibig sabihin may involved. May involved. May relasyon. May isang couple na nasira dahil kay Jinggoy. Yun ang pagkakaintindi ko. Jinggoy, kay Jinggoy. Ginawa ni Tarusa ang balita laban kay Jinggoy matapos malantad sa House Infrastructure Committee na pinamunan ni Bicol Saro Party List Representante Terry Redun ang umano'y pagkakadawit nito sa 355 million piso. Ang tanong lang dyan, ano ang kinalaman ni Tarosa sa Ghost Project? Kaya nga ni Senator Jinggoy. Kaya nga isong ito showbiz yan baka showbiz. Baka ginagawa lang show business. Idinadivert yung issue sa flood control issue. Parang kanya na yung diversionary tactics para maiwas yung pangalan ni Senador Jinggoy sa manumalyang proyekto. Parang ganun para mawala. Diba? Hindi naman natin sinasabi na pumasok sa politika itong aktor para gawing show business ang politika. Nagtatanong lang naman tayo. Hindi natin sinasabi yan. Saka siyempre meron siyang kapatid na nasa politics. Yung tatay niya. Yung tatay niya. Naging presidente rin ng bansa. Kung ano man ang diyan sa may San Juan, sila lang din ang dyan, ang nagme-mayor. Kaya nga namamayag pag sila dyan. Kaya antayin natin kung ano po ang kinahinatnan ng investigasyon dahil merong create na ICI, yung independent body na mag-iimbestiga dyan sa Manomalia. Wag silang ma-impluwensyahan ng mga bulong-bulong sa kanilang mga tinga pagdating ng investigasyon. Pag seryosohan na yung kanilang paghahalungkat ng mga anomalya. Iba yung investigasyon na ginagawa ni Secretary Vince Dizon. Iba rin yun. Iba rin itong ICI. Iba rin yung sa Senado. Iba rin yung sa Kongreso. Siyempre, imbestiga mo yung sarili mong sa Kongreso. Ano mo imbestigahan ng sarili mo? Parang sinunog mo yung sarili mong damit na nasa loob ng Kongreso ang inimbestigahan mo. Parang gano'n yun wala daw kinalaman itong si Martin Romualdez, si Speaker. So ibig sabihin, pag kunyaring walang kinalaman, nagluluto sila diyan sa inyong grupo, hindi mo naaamoy yung ginigisang sibuyas. Parang gano'n. Ganun ba yun? Parang gano'n. Parang ganun. Nung hinihiwa nila yung sibuyas, umiyak sila. Hindi mo maramdaman yung hapdi sa mata. At nung ginisa na, hindi mo naamoy yung sibuyas. Wala daw siyang kinalaman. Parang ganun yun. Parang naghuhugas sila ng kamay. Wala tayong sinasabing ganyan. Sabi nga nung, sino ba yung nagsabing congressman? Na ang unang-unang dapat imbestigahan dyan si Speaker? Meron yan si Tubi yate. Hindi, meron pang isang congressman. Kaya tignan natin kung sino-sino yung mga involved dyan sa anomalyang proyekto na yan. At dapat malaman ng taong bayan ang mga opisyal na yan at dapat sila ay managot sa batas. Okay? Basahin natin itong mga viewers natin sa mga reaksyon. Si Paing Palos, magandang umaga sa iyo.
Mandirigma, good morning. Alexander Untalan, congrats sa inyong lahat, Mayor Patrick Karamat, the best Mayor ever had, sabi niya. Si Joel Zamora, ganyan din sana Mayor namin sa Mangaldan. Bakit? Anong nangyari sa mga Mayor rin sa Mangaldan? Wala rin akong balita dyan. Okay. Jomar Fernandez, ano kaya masasabi ni Derek Daryl Yap kay Jinggoy, sabi niya. Ano ba itong Derek Daryl Yap? Si Janet Salcido, gumamit sa sina Jinggoy, Joel at Escudero ng safeguard para safe sila. Ikaw naman, oh. Okay. Emily de la Cruz, bakit nyo kasi binoto ang mga artista? Ano ngayon? Show business ang politika. Basta ang sinasabi namin dito sa aming programa, hindi namin sinasabi na sina Jingo Estrada show business. Sinasabi namin dito dapat lumitaw ang mga pangalan kung sino yung mga sangkot yan sa flood control project na yan. Runabis, ginawang peryahan ang Senado. Bakit naman? Ginawang peryahan? Oo, ginawang peryahan daw ang Senado. Bakit naman? Galing natin ng Senado. Dahil legislative body ang mga yan. Hindi po peryahan yan. Karnabal. Pwede. Annalyn Cabana, hindi pa nabusog sa PIDAP. Gusto mas malaki kurakot sa gobyerno. Pinapatamaan ka rito. Hinaro Santos, bakit kina Jinggoy baka malaglag, sabi niya? Sabit ka na Jinggoy, baka malaglag ka, sabi niya. Jefferson Nadakanay, kung ano ang puno, siya ang bunga. Work ka dyan. Sinong pinapatamaan mo? Angela de Guzman, hugas kamay ang mga mambabatas gamit safeguard, sabi niya. Mag-alcohol na rin kayo para sigurado walang mikrobyo. Walang mikrobyo. Hindi lang pang pamilya, pang kurakot. Iba yung nasabi ko. Iba yung nasabi mo. Ano sabi mo? Hindi lang pang pamilya, pang kabit pa. Akala ko pag sige. Sabi ni Winnie Baguncia, iharap nila si Saldico at Romualdez, sabi niya. Amon ko naman ito ni Winnie Baguncia. Eugene Castro, ginawang veteran Mobis ang Senado. Senate President Soto sangkot sa PIDAP at Ghost Project Control Project. Si Jinggoy, ano yung kinasangkutan niyan? Na police. Flood control. Jinggoy? Noon. Sa PIDAP. PIDAP? PIDAP. PIDAP. Sangkot sa PIDAP at Ghost Project. Imbestigahan sa Senate ni President Soto, kapwa artista, sabi niya. Bale, may ICI naman. May ICI, sige, antayin natin yan. Okay, pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Okay, tika tawi. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Kay Councilor Doktor ng Bayan, Doktor Amata ng Bayan, Dr. Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Ayan, si Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Jopi Loresco, good morning. Councilor Mike Season. Si Councilor Haber Dani Messina, good morning. Si Ski Federation President Ayay Messina. Si Liga President.
Si Kapitan Jose Paris Jr. Good morning din kay former Councilor Gerald Apicial. Espesyal palagi yan. Serbisyong espesyal. Si Engineer Art Gaspar. Good morning, sir. Ng Barangay Ambutil, Calasiao. Si MDR RMO Ed Villacurta. Si Ma'am Jobet Esteves, good morning. Ayan, at Sergeant Esteves, good morning. Sir Steve, good morning. Si Municipal Treasurer Sir Mel Posirio, magandang umaga. Dyan sa Paran Auto Care, sa Barangay Kisban, Calasiao. RM Paran. RM Paran Auto Care. Ayan, RM Paran Auto Care Center. Ayan. Good morning. Morning. Good morning sa lahat ng mga barangay tanod, sa barangay family, dyan sa barangay Macabito, Calasiao, headed by Kapitan Saldi Bauson na nag-celebrate ng kanyang birthday kahapon. Kay Kagawad Junjun Gabrielio. Ano naman si Kagawad ka naman? Hanggang po, alagaran ko, tatawagan ko at bat. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, kay Sir Jeffrel, Sir Felix Domicilio, ngayon din kay Madam Ciela Pinolyar at Councilor Freddy Pinolyar dyan sa Mapandan. Kay Boss Darwin, good morning. Vice Mayor Edgar, itaktak mo, maminta. Tapigan ka ulad sa eskwelahan tayo. Tapigan tayo maningningan. Si Vice Mayor Atty. Johnny Cabrera ng Mangaldan at kay Councilor Chenny Rose Flores. Ayan, magandang umaga. Don Ramon Bautista, Senyor. Good morning. Nandito na, Region 1 Medical Center. Ayan. At sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa kanilang mga tahanan, magandang umaga sa inyo dahil gahol na po tayo sa oras, kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Ang inyo pong nakasama sa bagang ito, ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingkor, Atoy Magtipangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa technical control si Angela Nixon Dakal. Antabayanan ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito!